Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baltazar. Taong 1966, Curva, Agusan del Norte. Magandang umaga, Pinuno. Gusto ko lamang sabihin sa inyo na hindi ito ang totoo kong pangalan. Kailangan kong magtago sa likod ng alias dahil magpahanggang sa ngayon, marami pa rin akong nakakalaban. At kung hindi nyo na itatanong, manggagamot pa rin ako sa ngayon. Bantog ang pangalan ko sa kurva, kaya kapag nagawi ka rito, madali mo lang akong mahahanap. Nga pala, hindi ako tubo sa lugar na ito. Ipinanganak ako sa lugar ng Santa Ana, na lugar ng aking ina. Pero nung nagbibinata ako, kinuha ako ng lolo ko. At magmula noon, hindi ko na nakita ang sarili kong pamilya. Oh, matinding pangungulila ang naramdaman ko. Pero sa kabila ng yon, may mga mabuting nangyari sa buhay ko. At isa na rito, ang pagmamana ko sa lihim na karunungan ng aking lolo. Matagal na itong kinakatakutan sa kurva. Lahat ng nilalang doon halos pinangingilagan siya. Kaya naman nung malaman kong tungkol dito, nagkaroon ako ng hangarin na matuto sa lihim na karunungan. Tandang-tanda ko pa ang sinabi sa akin noon ng lolo ko na, Wala nang mas hihigit pa sa aral ng mga orasyon, Apo. Tandaan mo na ang aral na ito ang pinakamataas sa lahat ng pamantayan ng edukasyon. Kaya ipagmalaki mo ito sa lahat ng kapanalig mo sa pananampalataya. Darating ang araw, Apo, ikaw ang papalit sa pwesto ko. At sa oras na yon, mauunawaan mo ang lahat ng pinagdaanan ko. Makikita mo ang kahalagahan ng pagsasanay na iyong napagtagumpayan at pinagdaanan. nang marinig ko ito, hindi na yun nawala sa aking isipan. Nakakamangha ang mga katagang binitawan ng lolo ko na magpahanggang sa ngayon ay aking naging gabay upang mapagtagumpayan ng lahat ng pagsubok. At pagkatapos ng ilang taong pag-aaral, nakuha ko na ang lahat ng kanyang karunungan. Kabilang sa mga ito ay ang karunungan ng pantitigalpo at makakita ng mga balat kayong ginawa ng mga nilalang. Maliban din sa ganoong kaalaman, naging dalubhasa ako sa pagpapalayas ng mga engkanto. Nakakausap ko na rin ang mga ito, kaya sa katagalan naging kaisa na nila ako. At para masulit ko ang ganoong abilidad, hindi na ako umalis sa tirahan ng aking lolo. Lumama ng bahay nito sa paanan ng bundok. Sinikap ko itong pagandahin at buhayin. Kaya naman sa halip na unti-unting tumanda ang bahay, tila bang nagkaroon pa ito ng buhay. At sa pagsapit ng taong ito, retirado na ang aking lolo. Nasa edad 89 anyos na ito noong mga panahong yun, kaya literal na mahina ang pangangatawan nito. Gayunpaman, matalas pa rin ang paningin nito. Di rin yun nakakalimot sa aking pangalan at kahit papaano nagagawa pa nitong makapaglakad-lakad sa bakuran. Kaming dalawa lang sa bahay na yun, Pinuno, pero kahit papaano, napupunan ko ang lahat ng aming mga pangangailangan. Kung di nyo kasi naitatanong, may mga donasyon din akong natatanggap mula sa aking mga pasyente. Pero di ito madalas nangyayari, kaya para makaraos, kailangan kong dumiskarte. At ang diskarteng nakita ko ay sa pagbebenta ng mga alaga naming manok at pato. Lahat ng bumibisita sa amin ay bumibili at minsan pinapapalit pa nila ito sa sako ng palay. Sobrang tuwa ko pag gano'n ang pamalit sa pato, lalo pat ang isang sako ng palay ay halos 4 na buwan na naming konsumo. At sa totoo lang, Pinuno, kapag nasa bahay lang kami ng lolo ko, wala ako gaanong inaalala. Pakiramdam ko kasi ligtas na ligtas kami dahil sa presensya ng mga kaibigan naming kasama naming namumuhay. Ang kaso lang, ilang buwan ang lumipas, may pamilyang lumapit sa akin.
Ito ang kauna-unahang bumisita na hindi nagdala ng pasyente dahil ayon dito, mamamatay na ang asawa nito kapag inilabas ito sa kanilang tahanan. Dagdag pa ng babae na marami na silang nilapitan pero lahat ng manggagamot na tumulong ay nabaliw at nawala sa kanilang mga wisyo. Magmula noon, wala na silang nilapitang tao na may alam sa lihim na aral. Pinangingilagan na rin sila ng mga ito hanggang sa unti-unting lumala ang kalagayan ng kinakasama nito sa buhay. Nang marinig ko ang tungkol dito, medyo naintriga ako. Gawa nga ng sasalaysay ng babae, kakaiba talaga ang karamdaman nito. Isipin ninyo, normal ang katawan nito, pero nakakaramdam ito ng matinding sakit sa kanyang katawan. Hindi na rin ito gaanong nakakakilala, at kapag sumasapit ang hapon, wala na ito sa sarili niya. Kumakain ito ng kahit na ano, na siya namang nagdudulot ng matinding pinsala sa katawan niya. At ang mas nakakaalarma pa sa lahat ay yung paghahabol nito sa kanyang pamilya. Ilang oras nagtatagal ang ganoong pangyayari bago ito mabalda at bumalik sa kanyang hinihigaan. Pagkatapos gugugulin nito ang buong araw na merong iniindang karamdaman. Nang marinig ko ang tungkol dito, hindi ako nagdalawang isip na tumulong. Sige ho, tutulong ako. Walang problema. Aalis tayo maya-maya pagkatapos nitong ginagamot ko. Uwi ka ako pagkatapos kong malaman ang kalagayan ng pasyente. Ilang minuto pa ang lumipas. Tapos na ako sa aking ginagawa. Kaya naman habang naghihintay ang pamilya, naging abala ako sa paghahanda. Maya-maya pa, nang mailigpit ko na ang aking mga dadalhin, tsaka na ako umalis kasama nila. Tahimik naming binaybay ang daan hanggang sa marating namin ang baryo kung saan ito nakatira. Pagdating namin sa bahay nito, nakita namin na sarado ito. Yun bang parang walang nakatira rito? Nang mapansin naman ito ng asawa ng biktima, inilahad nito sa amin na kinakailangan nilang isarado palagi ang pinto at mga bintana dahil nagliligalig ang asawa nito kapag nakakalanghap ito ng mainit na hangin. Nabanggit din ito na konting sikat lang ang pumasok sa loob ng bahay nila. Halos mamatay-matay na ito sa kakasigaw. Yon ang iniiwasan nila, lalo pat marami na rin silang mga kapitbahay na nagagalit sa kalagayan ng kinakasama nito. Nang marinig ko yan pinuno, ramdam ko ang matinding pagtitiis ng pamilya. Maging ako man, gusto ko silang mapalaya sa ganoong sitwasyon. Kaya naman kahit alam kong wala pa akong ideya sa nilalang na kinakaharap ko, nagdesisyon akong pasukin ito. Pagpasok namin sa loob, agad kong naramdaman ang simoy ng kamatayan. Hindi ko alam kung saan ito galing, pero sa estado nito, parang mula ito sa lahat ng direksyon. Ang nakakapagtaka lang, bakit hindi ito nararamdaman ng pamilya? Tinanong ko ang tungkol sa bagay na yon pero hindi nila ito nasagot. Kesyo, wala naman silang nararamdamang kakaiba. Normal ang kanilang bahay maliban na lang sa kwarto kung saan nakaratay ang kanilang padre de pamilya. Nung marinig ko ang tungkol dito, hindi ako nakumbinse. Gawa nga ng alam ko kung ano ang aking nararamdaman. Pero syempre, para makaiwas sa anumang uri ng komosyon, hindi na lang ako nagsalita. Sa isip-isip ko, mapapatunayan ko naman ito kapag kaharap ko na ang pasyente ko. At pagkaraan ng ilang minuto, nakapasok na nga kami sa loob ng kwarto. Sa bukana pa lang, naaamoy ko na ang kakaibang simoy ng hangin na halos hindi katanggap-tanggap ng aking sistema. Kakaiba rin ang klima rito, animoy nasa ibang bansa ka. Yung lamig kasi, nanunuot sa ilalim ng balat mo. Kaya naman ang maramdaman ko ito, hindi na muna ako lumapit. Ang ginawa ko, nagtaas ako ng bakod at puder gamit ang orasyon ng Birhen. Matapos nun, paunti-unti bumalik sa normal ang aking nararamdaman.
Akala ko nung una, hindi nito mapupukaw ang kamalayan ng nilalang. Pero ilang segundo pa ang lumipas, bigla na lamang itong bumangon sa kinahihigaan nito. Agad itong tumitig sa akin hanggang sa makita ko ito na dahan-dahang ngumingiti. Yung ngiti ng taong yun, Pinuno, parang nakakaloko. Yun bang mararamdaman mo sa kanya na meron itong binabalak na hindi kaaya-aya? Dala ng aking kuryosidad, di ako nagdalawang isip na tanungin ito. At ang sabi ko rito, bakit mo akong hiningit yan? Mukha ba akong payaso? May paninindak ang mga salitang binitawan ko, pero ang nilalang na yon, hindi natinag. At sa halip na matakot, mas tumawa pa ito kasabay ng pagsagot nito ng, wala nang masasaya pa na matagpuan ng sisidlan na matagal ko nang inaasam. Palayasin mo na ako sa katawang ito, Antingero. Dahil matagal na itong walang silbi para sa akin. Sige na, huwag ka nang mahiya. Nang marinig ko ito, agad ko itong sinunod ng walang ano-ano. Tinanggap ko ito na parabang hamon ito ng nilalang para sa akin. Kaya naman paglapit ko sa kanya, di na ako nagdalawang isip pa. Kaagad kong kinuha ang medalyon ng Birhen, sabay lapat sa noo nito habang nag-uusal. Seryoso ang pagpapalayas ko sa nilalang na yon dahil ang nasa isip ko noon, isa lang itong kaluluwa na hindi matahimik. Pero hindi ko alam, mas matindi pa pala sa kaluluwa ang nilalang na sinusubukan kong mapalayas. Sa loob ng ilang minutong pagdarasal ko rito ng taimtim, ramdam ko ang matindi nitong paghihirap. Akala ko nga, malulusaw ito ng aral ko, pero hindi nagtagal. Napansin ko na parang pinaglalaruan lang ako nito. At ang kaninang iyak ng pagmamakaawa, napalitan ng halakhak at kaligayahan. Nang marinig ko ito, ipinagpatuloy ko ang aking orasyon hanggang sa may napansin akong maliliit na buhangin na dahan-dahang lumalabas sa balat nito. Una nitong sinakop ang medalyon ng Birhen bago ito tuluyang kumapit sa aking kamay na parabang isang nakakahawang sakit. Sinubukan ko itong ipagpag pero nakakapit na ito ng husto. Maya-maya pa, may naramdaman akong kakaiba sa aking sistema. At sa hindi malamang dahilan, nakakarinig na ako ng tinig sa aking isipan. Lahat yon pinagtiisan ko hanggang sa mapabuti ko ang kalagayan ng pasyente ko. Pagtungtong ng hapon, para na akong may lagnat nun. Tuliro na at hindi makausap ng maayos, pero ginagawa ko pa rin ang lahat para tugunan ang pangangailangan ng biktima. At nung masiguro kong nasa maayos na itong kalagayan, nagpasya kong umuwi na. Papasapit na ang gabi, kaya nagmamadali na akong bumalik. Bahagya rin itong nawala sa isipan ko hanggang sa makalabas na ako ng baryo. Pero habang binabagtas ko ang kahabaan ng daan, muli na namang bumalik ang mga tinig. At habang nawawala ang araw sa kalupaan, masyado itong lumalakas. Noong una wala naman itong nagagawa sa akin, pero sa katagalan may mga sinasabi na ito na nagdulot sa akin ng pagkaalarma. Ilang beses ko itong itinaboy gamit ang mga orasyon sa libreta ko, pero ilang segundo lang itong nawawala. Tatahimik saglit, tapos babalik na naman ng mas malakas. May mga sinasabi na rin itong hindi maintindihan sa puntong nagdudulot na ito ng matinding kalituhan sa aking sarili. Takot na ako noong mga sandaling yan, kaya mas binilisan ko pa ang paglalakad. Maya-maya pa, narating ko na ang bahay namin. Kagaya ng inaasahan, nasa loob na noon ang lolo ko, kaya di na ako nagpaalam. Ang kaso lang, pagpasok ko, agad itong sumalubong sa akin. Di man yun nagsasalita, bakas sa mukha nito ang takot at matinding pagkabahala. Kaya naman pagtitigan naming dalawa, agad ko na itong tinanong ukol dito. Bakit, Polo? May
Dumi ba ako sa muka? Pabiro pang tanong ko. Hindi mo dapat alalahanin ang dumi, Apo. Dahil higit pa dyan ang kinakaharap mo. Saan ka ba galing? Paano kayo nagkatagpo ng nilalang na yan? Hindi mo man lang ba siya naramdaman? Dahil sa sinabi nito, bigla akong napatahimik. Sa mga sandaling yon, alam na alam ko kung ano ang tinutukoy nito. Kaya imbis na magmaang-maangan, kinausap ko ito ng maayos at mahinahon. Kinakabahan man, iniwasan kong magpadala sa aking emosyon. Humingi na rin ako ng tulong sa kanya. Gawa ng aminado ako na sinubukan ko na ang lahat ng paraang alam ko. At sa pagpapatuloy ng aming pag-uusap, dali-dali itong kumuha ng mga sangkap at gamit. Kalahating oras ako nitong tinawas hanggang sa makita namin ang sabog-sabog na figura na nakayakap sa akin. Sabi nun ng lolo ko, hindi pangkaraniwan ang espiritu na aming nakikita. Dagdag pa nito na, kung hindi ako nagkakamali, posibleng isang malakas na uri ng nilalang ang kumapit sa aking katawan. Hindi ko ito basta-bastang mapapalayas dahil kagaya ko, may mga alam din itong karunungan. Nang marinig ko ang tungkol dito, agad akong nakaramdam ng matinding kilabot. Di ko kasi maisip ko na magiging balik nito, lalo pat ito ang unang beses na maranasan ko na masapian. Kaya naman sa sobrang pagkabahala ko, hindi na ako nag-atubili na humingi ng tulong dito. Kumalma ka lang, Apo. Dahil hindi mo yan masusolusyonan gamit ang takot na nararamdaman mo. Huwag kang panghinaan ng loob. Palagi mong tatandaan na sa bawat pagsubok ay merong kaakibat na sagot. Mahahanapan natin yan ng paraan, kaya mapanatag ka. Dahil sa sinabi nito, hindi na ako nagsalita pa. Sa isip-isip ko, tama ang sinabi ng aking lolo. Kaya para hindi ako maisahan ng espiritu, sinikap kong maging kampante sa kasalukuyan kong sitwasyon. Di ko na rin noon pinapansin ang mga tinig na aking naririnig hanggang sa muli na naman itong nagparamdam sa akin. At sa loob ng ilang oras na panggagamot nito, ramdam ko ang pagmamatigas ng nilalang. Akala ko nga, mapapalayas na yun ng lolo ko. Pero sa kasamaang palad, parang naramdaman ko na mas lalo pa itong lumala. Kinabukasan nun, hindi na maganda ang lagay ko. Labis nang nanghihina ang katawan ko, tapos panaka-naka na rin ang pagdilim ng paningin ko. Ayaw ko na ring uminom at kumain ng kahit na ano. Tapos ang gusto ko, manatili lang sa madilim na bahagi ng aking silid. Kapag nga binubuksan ni Lolo ang bintana, nagagalit ako. Tipong nag-aaway talaga kami na hindi naman namin noon ginagawa. Pero sa halip na magtampo ito, pilit ako nitong iniintindi. Kesyo may sakit lang ako, kailangan ko ng pahinga at kung ano-ano pang dahilan nito para lamang hindi ako mawala ng pag-asa. Nung marinig ko ang sagot ni Lolo, mas lalo pa akong humanga sa kanya. Paunti-unti, pilit kong nilakasan ang aking pananalig sa itaas hanggang sa naramdaman ko na parang nawawala na ang espiritu sa aking katawan. Alam ko dito na matatapos ang lahat, pero lingid sa aking kaalaman, doon palang pala magsisimula ang kalbaryo ng buhay ko. 2 linggo ang lumipas. Marami na akong bagay na ginagawa na talaga namang hindi normal. Kapag umaga, di na ako lumalabas ng bahay at umiilag na rin ako sa sikat ng araw. Malimit din akong magsuka ng itim na likido, tapos kapag gabi, kung saan-saang lugar ako nakakarating. Hindi ko alam kung bakit ko ito ginagawa. Basta namamalayan ko na lang na sinusunod ko na pala yung sinasabi ng tinig sa aking isip. Dahil dito, nahirapan ako ng husto. At ang lolo kong nagmamahal sa akin, halos sobra-sobra na ring naaapektuhan. Minsan nga, hinahanap ako nito kung saan-saan para lamang mapauwi. Ginawa namin ang lahat ng makakaya namin.
Ngunit umabot na rin sa puntong nawawala na rin ako ng pag-asa. Kaya naman kahit labag sa aking loob, ginawa ko ang desisyon na alam kong hindi magugustuhan ng lolo ko. Isang gabi, pagkatapos naming maghapunan, nagkaroon kami ng masinsinang pag-uusap. Lo, siguro ho, mas maganda kung umuwi na muna ako sa amin. Sumama na rin ho kayo para merong mag-aalaga sa inyo doon. Nakakalungkot mang sabihin pero alam ko na hindi natin magagamot ang kalagayan kong ito. Malakas lang ako sa paningin mo, Lo. Pero ang nagbibigay na lang sa akin ng lakas ngayon ay itong mga karga ko. Pero hindi na rin ito magtatagal dahil ang mga gabay nito unti-unti nang nanghihina. Panahon na lamang ang makapagsasabi kung kailan nila ako tatalikuran. Babalik tayo sa inyo? Tapos ano? Doon ka maghahasik ng kabaliwan mo? Sa tingin mo ba kung uuwi ka, mauunawaan ng lahat ang kalagayan mo? Hindi tayo babalik sa inyo. Meron tayong lugar na pupuntahan ilang araw mula ngayon. Alam mo kasi, Apo, may nakausap ako kahapon na nakapagturo sa manggagamot na tinatawag nilang Tiyo Balang. Kagaya natin, nakatira ito sa bundok. Hindi ito bumababa dahil abala ito sa pangangalap ng mga karga. May kutob din akong mas malakas ito sa atin. Kaya kung totoo man ang aking hinala, yon ang kaisa-isahang tao na pwedeng tumulong sa problema mo. Nang marinig ko ito, parang nakaramdam ako ng pag-asa. Maya-maya pa, bigla na lamang nawala ang kagustuhan kong umuwi sa amin. Bumalik na rin ang lakas ko kahit papaano, kaya naipagpatuloy namin ang aming pag-uusap. At saan ko namang matatagpuan ang matandang ito, Lo? Malayo ba siya rito? Alam niyo ba kung saan ang eksaktong lugar niya? Hindi ko gaanong alam kung saan ito makikita sa lugar ng bubog. Pero nangako sa akin yung nakausap ko na tutulungan niya ako. Aalis sila 2 araw mula ngayon para dalhin ang isang pasyente na dumadanas din ng kakaibang sakit. Sama-sama tayong aalis dito nang sa gayoy hindi tayo malagay sa peligro. Dahil sa sinabi nito, hindi na ako nagsalita pa. Alam ko kasi na alam ng lolo ko ang mga bagay na ginagawa niya. Kaya naman magmula noon, ipinagkatiwala ko sa kanya ang lahat. Hindi ko na ito maaaring isipin pa dahil sa aking kalagayan. At sa paglipas ng mga araw, wala akong ibang ginawa kundi ang magpalakas. Di man ramdam ng lolo ko pinuno pero may mga pagkakataong nawawala na ako noon sa aking sarili. Hindi ko mawari kung paano ito nangyayari, pero habang tumatagal natangan ko ang espiritu, tila bang nakokontrol na rin ito ang maraming parte sa katawan ko. Kinasusuklaman ko ang ganoong sitwasyon, ngunit wala akong magagawa. Pagsapit ng araw na nakatakda, dumating ang pamilyang tinutukoy nito sa akin. Malayo pa lang, alam ko nang sila yon dahil sa akay-akay nitong pasyenteng naghahanap din ng tulong. Nung makita ko ito, agad akong napaisip, gawa ng mas malubha pa ang kalagayan nito kumpara sa akin. Bukod sa hindi na ito makalakad ng maayos, maputla na rin ang balat nito, tapos palagi na itong tulala. Ano man ang gawin ng mga kamag-anak nito, wala nang sagot na nagmumula rito. Akala ko nga nun mamamatay na to pero hindi pa pala. Dahil ayon sa kamag-anak nito, 1 linggo pa lang ang nakakaraan magmula noong malugmok ito sa ganoong kalagayan. Marami na rin ang tumingin sa lalaki pero walang nakapagpagaling. Kaya naman kahit malayo ang lugar ng bugbog, nagdesisyon silang magpakasakali para lamang malunasan ang karamdaman ng mahal nila sa buhay. Nabanggit din ito na marami na silang ginastos sa ospital, kaya ang tanging manggagamot na lamang ang kanilang inaasahan. Nang marinig ko ito, medyo napaisip ako. Bagaman may mga katanungan, hindi na ako nangahaspa na magsalita. Maya-maya lang, biglang tumabi sa akin si Lolo. At pagsilay nito sa kanyang kausap,
Kaswal ito roong nag-uwi ka ng, Kaya naman pala lumala ang kalagayan niyan dahil dinala nyo sa hindi manggagamot. Tandaan ninyo, magkaiba ang aral ng tao at Panginoon. Kaya minsan kapag nagkamali tayo ng bigay ng gamot, pinapalala lang nito ang karamdaman ng ating pasyente. Maging maingat dapat tayo, lalo na't buhay nilang nakasalalay rito. Kaya nga ho, Manoy. Ang problema kasi, hindi kami marunong ng mga ganyan. Wala rin kaming alam sa mga orasyon o mga bagay na alam ng mga albularyo. Ay, kung sana may alam lang kami. Hindi sana to nagkaganito. Abay, hindi naman sa walang alam. Tingnan mo kami. Kapwa kami albularyo nitong apo ko. Pero hindi pa rin namin nalunasan ang kanyang karamdaman. Ang sinasabi ko lang, mag-ingat kapag magpapagamot. Yun lang. Dapat alam natin ang ating mga nararamdaman para hindi magkamali ang ating mga nalalapitan. Nang marinig ito ng lalaki, tumawa lang naman ito. At pagkatapos ng kanilang usapan, tsaka na kami umalis. Hindi naging mahirap ang aming pag-usad dahil nung lumabas kami sa baryo, nasa 15 kaming magkakasama. Yung iba sa amin, binayaran ng pamilya para may makatuwang kami sa mga gagawin. Marami rin itong dalang gamit, kagaya ng mga trapal, lutuan, at kung ano-ano pa. Dala-dala din nila ang 2 nilang kalabaw nang sa gayoy hindi mahirapan ang mga inutusan nila. Sa unang gabi ng aming lakad, wala namang nangyaring kakaiba. Normal ako noon, kaya buong gabi akong nakatulog. Kinaumagahan, tinanong ko ang lolo ko kung meron ba akong ginawang hindi kaaya-aya nung gabi. Nang marinig naman ako nito, inabisuhan ako nito na maayos ang tulog ko. Biro pa nito sa akin. Aba, baka magaling ka na. Ano apo? Uuwi na ba tayo? Nang marinig ko ito, napangiti lang naman ako. Di ko na yun pinatulan kasi alam kong biro lang naman. Ilang oras pa ang lumipas, naging maayos ang aming lakad. Walang kahit na anong nangyari, kaya pagtungtong ng hapon, napakalayo na namin. Nakarating kami noon sa gilid ng isang nayon na kung saan mula roon, purong kakahuyan at malawak na ilang ang aming madaraanan. Ayon sa mga taga rito, mas mainam na kinabukasan na kami umalis dahil delikadong maglakad doon ng 10 oras. Pagtatapat pa ng mga ito na, tuwing gabi maraming mga santelmo at kaluluwang gumagala sa gubat. Tahanan din ito ng mga sigbin at ng mga aswang. Dahil sa sinabi nito, kaya agad na nagpasya ang lolo ko na dumito na kami pansamantala. Hindi naman nakatutol ang aming mga kasama, lalo pat maging ang mga ito man, labis na nababahala sa mga ganoong uri ng nilalang. Ayon sa ama ng pasyenteng kasama nila, matagal na itong naniniwala sa mga aswang. Paano ba naman kasi, nung ipinanganak ang mga supling niya, paulit-ulit sila nitong binisita. At sa kasamaang palad, 2 sa mga anak niya ang nasawi. Dahil dito, kung kaya't nakatatak na sa kanila ang takot. At magmula noon, nanatili ang respeto nila sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Alam kasi nila kung ano ang kakayahan ng mga ito, kaya hanggat maaari, nare-respeto nila ito. Nung marinig ko ang tungkol sa bagay na yon, hindi na ako nagsalita. Nakakatawa man pero narespeto ko na lang ang kanilang paniniwala. Sa isip-isip ko, bibigyan ng respeto ang mga demonyong yon? At sinong tao na nasa katinuan ang gagawa nun? Matapos nun, minabuti na lang naming maghanap ng matutuluyan. Mabuti na lang talaga, mayaman yung kasama namin, kaya hindi na kami nahirapan. Pagsapit ng gabi, magkakasama kami sa isang malaking silid. Bayad ang bahay na tinuluyan namin, kaya wala kaming ibang kasama roon. May sapat ding espasyo ang bawat isa,
kaya lahat nakakapagpahinga. Maaga pa ako nung natulog, Pinuno, dahil sa pagod. Akala ko nga umaga na akong magigising, pero hating gabi pa lang, inistorbo ko ng isang nakakatakot na tinig. At ang tinig na yon ay nagmumula sa nilalang na sumapi sa aking katawan. Pagkarinig ko rito, agad akong nagdasal. Taimtim at walang iniisip na kahit na ano. Sinubukan ko itong itaboy sa pangalan ng Panginoon, pero hindi ito umuubra. At ang mas nakakabahala pa, mas lalo lang lumalakas ang pagpaparamdam nito. Paunti-unti, pinangibabawan na ako ng tinig ng nilalang hanggang sa ito na lamang ang aking naririnig. Bulong nito sa akin, "Pahiram ako ng katawan mo. Pahiram ako ng katawan mo." Habang sinasambit niya ito, ramdam ko ang matinding galit na namumutawi sa kanyang tinig. At habang tumatagal, napapansin ko na nawawalan na ako ng kakayahan na labanan pa ito. Maya-maya pa, dito na nandilim ang aking paningin hanggang sa namalayan ko na kinokontrol na pala ko nito. Pagbalik ng aking wisyo, may nakita akong lalaki na nakasabit sa dingding ng bahay. May nakatarak na mga sundang sa katawan nito, tapos sa estado ng taong yon, parang kanina pa itong binawian ng buhay. Di kalayuan dito, nakita ko ang lolo ko kasama ng mga taong sinamahan namin. Gulat na gulat itong nakatitig sa akin na para bang meron akong ginagawa. Dala ng aking kuryosidad, agad ko itong tinanong, pero hindi pa man ako tapos sa pagsasalita. Bigla akong siningitan nung isa sa mga lalaking naroon. Tama na ang satsat. Huwag mo kaming pinaglololoko sa mga sinasabi mo. Alam naming ikaw yun kanina at hindi kami pwedeng magkamali. Bakit mo pinatay ang kasama namin? Anong ginawa niya sa'yo? Sagutin mo yung tanong ko kung ayaw mong isunod ko kayo ng lolo mo. Nang marinig ko ito, kagad akong napatahimik. Alam ko sa sarili ko na hindi ito magsasalita ng ganon kung walang nangyari. Maya-maya pa, dito ko naisip ang posibleng pagsapi ng nilalang sa aking katawan nang hindi ko namamalayan. Unti-unti ko na ring naaalala ang tungkol sa huling pangyayari bago ko mawala ng ulirat. Dahil dito, kung kaya't naging mahinahon ako. Kalmado ko lang itong pinagmasdan habang kampanting nakatayo. Hindi na rin ako kumilos para hindi sila mag-isip ng kung ano. Ilang minuto pa ang lumipas ng tumahimik na ito, tsaka ako kalmadong nagsalita. Hindi ako may gawa niyan. At kung ako man, marahil ang demonyong nanananahan sa aking katawan. Mahirap ipaliwanag ang tungkol sa bagay na to, kaya ipapaubaya ko ito kay Lolo. Sana maunawaan ninyo. Hirap na rin kasi ako sa kalagayan ko. Matapos ko itong ilahad, tsaka ako umalis. Paglabas ko ng bahay, naupo ako malapit sa kalsada habang pinag-iisipan ang mga nangyari. Pinuno, ito ang unang beses na nakapatay ako ng tao, kaya nagbigay ito ng hindi masukat na kilabot sa aking katawan. Nakaramdam din ako ng matinding pagsisisi at kalungkutan dahil sa mga nangyari. Bilang isang manggagamot, alam ko na hindi ganoon ang pamamaraan sa pagtulong sa aking kapwa-tao. Wala rin akong ideya kung papaano ko mababayaran ang mga kasalanan ko dahil alam ko na ang nagawa ko ay isang mortal na kasalanan. Habang pinag-iisipan ko ang tungkol dito, bahagyang nabaling ang atensyon ko sa ibang bagay. Yung tenga ko kasi, bigla na lang kumati, kaya sinundot-sundot ko ito ng aking daliri. Ang kaso sa halip na mawala ang kate, mas lalo pa itong lumala hanggang sa may naramdaman akong kakaibang bagay na gumagapang sa loob ng tenga ko. At sa isang kisap mata, lumabas mula roon ang itim na luga na merong figura. Malatao ang wangis nito, tapos naglalabas ito ng nakakasukang amoy. Yun bang parang pinaghalong dugo at nana? Basta,
Ganon ang amoy ng nilalang na yon, kaya halos umusog ang aking sikmura. Sinubukan ko itong putulin pero hindi ko ito magawa-gawa. Kapag kasi hinahawakan ko ang bagay na yan, tumatagos lang ito sa aking kamay. Dahil sa pangyayari, wala akong nagawa kundi ang titigan ito ng malapitan. Hindi na rin ako nagsayang ng oras sa pagdarasal, gawa ng alam ko namang wala na itong bisa. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagsimula ng humagikgik ang nilalang, kasabay ng pagwika nito sa akin ng, Ako ito. Huwag ka namang masyadong mahigpit sa akin. Ginagawa ko lang ang trabaho ko para mabuhay sa katawan mo. Alam mo, Antingero, hindi naman magtatagal mapapasakin na rin yung katawan mo eh. Kaya ngayon pa lang, sulitin mo na ang mga natitira mong sandali. At sinong tinatakot mo? Akala mo ba masisindak mo ko? Hindi ka magtatagumpay sa binabalak mo. Yan ang ipinapangako ko sa'yo. Nang marinig ito ng nilalang, sa halip na mabahala ito, tila bang nagdulot pa ito sa kanya ng matinding kasiyahan. Matapos kasi niya yung sabihin, tawa na ito ng tawa na para bang nawawala na ito sa sarili niya. Maya-maya pa, bigla itong tumahimik, kasabay ng seryosong pagwika nito ng, Nakakapit ako sa puso mo. Kaya hanggat may hininga ka, mananatili ako rito. Walang makakatulong sa iyo, Antingero, dahil lahat ng lalapitan mo ay mabibigo. Iisa-isahin ko sila hanggang sa ituring ka na nilang kalaban. At sa puntong yon, wala ka nang magagawa kundi ang humiram sa akin ng kapangyarihan. Hindi ba nakakatuwang isipin na alipin ka sa sarili mong katawan? Pagkasambit nito ng mga kataga, agad ko tong sinuntok. Ngunit pagtama rito ng aking kamao, tumagos lang ito. May mga binitawan na rin ako noong dasal, pero sa bandang huli, hindi rin yun umubra. Kaya naman nang mapagtanto kong wala na akong pagpipilian, nagdesisyon ako na tumigil na lang. Niisip ko na, hindi ko kaya ang nilalang, kaya kailangan ko talagang makahingi ng tulong sa mga albularyong may mataas na antas na karunungan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dali-dali na akong bumalik sa loob ng bahay. Pagdating ko roon, nadatnan ko ang magkakamag-anak na tinutulungang alisin sa dingding ang kadugo nilang namatay. Nagkalat sa paligid ang dugo nito, tapos kapansin-pansin ang malalalim nitong sugat sa bewang at dibdib. Nung makita ko ang taong yon, muling nagsalita ang nilalang sa aking kalooban. Isa yan sa kinagagalitan ko sa mga kasama mo. May nararamdaman din akong kakaiba sa kanya, kaya hindi ko na siya pinatagal. At kagaya ng taong yan, ganyan din ang mangyayari sa iba. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad itong naglaho. Alam kong salita lang ito, Pinuno, pero hindi ko maiwasang kilabutan. Batid ko kasi na hindi lang ito simpleng banta, dahil ito talaga ang gagawin ng nilalang. Maya-maya pa, muli na namang tumaas ang tensyon dahil nakita na naman ako ng mga kamag-anak nung namatay. Habang papalapit ito, agad akong sinigawan ng lolo ko na umalis na. Siyempre ako naman sumunod kasi nga meron akong kasalanan. Paglabas ko ng bahay, naisip ko na bubukod na kami. Hindi na kasi kami maaari pang sumama dahil na rin sa mga nangyari. Pero pagtungtong ng madaling araw, lumapit sa akin ang pamilya na kalmado at tahimik. Yung nakaaway ko kagabi, naroon din pero hindi to sa akin nakatingin. Pagsilay ko sa ama ng babaeng kinakasama ng pasyente, narinig ko itong mahinahon na nagsasalita. Pasensya ka na sa mga inasal namin kanina. Dulot lang yun ang pagkabigla. Ay, huwag ka mag-alala. Walang may lihim na galit sa iyo rito. Lahat kami naniniwala at kumbinsido na ang nangyari sa inyo
ay dulot lamang ng demonyong nakatira sa katawan mo. Pinatunayan na yan ng lolo mo, kaya hindi mo na kailangan pang magpaliwanag. Gayunpaman, gusto sana naming igapos ka habang naglalakbay tayo. Isang araw na lang din ang ating gugugulin, kaya sana pagtiisan mo na lang. Nang marinig ko ito, di ako nagdalawang isip na sumagot dito. Alam ko kasi na tamang nais mangyari nung kadugo ng aking napatay. Kaya naman may hinahon akong sumagot dito ng, sige ho, walang problema sa akin. Mas mainam ngang itali niyo ako para hindi ako maimpluwensyahan ng demonyo sa aking kalooban. Sana ho, mapatawad yung aking nagawa. Pareho lang din ho kaming biktima. Kaya sana, huwag niyong ibuntun sa akin ang inyong galit. Makakaasa ka, kaibigan. Pasensya ka na din sa mga sinabi ng pamangkin ko sa iyo. Nadala lang sila ng kanilang emosyon. Huwag kang mag-alala. Bago ako makipag-usap sa iyo, napag-usapan na namin to ng masinsinan. Alam ko natatalima sila sa ating kasunduan. Kaya yung mga alalahanin mo, isang tabi mo na muna. Dahil dito, kung kaya't hindi na ako nagsalita pa. Ang ginawa ko, tinitigan ko na lang yung lalaking nakasagutan ko kanina. Di naman ito umiimik, kaya di ko na rin pinansin. Akala ko kasi ayos na. Pero ilang minuto pa lang ang lumipas, tinalian na ako ng mga kadugo nito. Mula bewang hanggang balikat yung pagkakatali. Sinisigurado talaga nila na hindi na ako makakatakas pa. At nang magawa na nila ito, pinasakay nila ako sa kalabaw. Pagkaraan ng ilang minuto, umalis na kami pagkatapos naming mailibing ang bangkay ng kanilang kadugo. At sa aming paglalakad, lahat ng kasama namin ay tahimik. Hindi sila nagkaroon ng pakikipag-usap sa aking lolo na para bang di pa rin nila matanggap ang mga nangyari. Pagkaraan ng ilang oras, abot tanaw na namin ang lugar ng bugbog. Bulubundukin ang lugar na yon, pinuno, kaya kaagad namin itong nakita. Inaasahan ko na wala roong nakatira, maliban na lang sa mga pamilyang matagal na sa lugar na yon. Pagpasok namin dito, inabutan kami ng gabi sa daan. Walang kabahayan sa paligid, kaya napilitan kaming magpahinga kung saan kami huminto. At kagaya ng ibang manlalakbay, hindi lahat natulog. Salitan ang naging pagbabantay upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa amin. Yun nga lang, dahil sa nakatali ako noon, di ko na inabala pang magbantay. Mas pabor naman ito sa akin, gawa nga ng wala akong magandang pahinga. Pagpikit ng aking mga mata, panatag akong natulog dahil sa mga nagbabantay. Rinig na rinig ko pa ang usapan ng mga ito hanggang sa unti-unti ko nang napapansin ang pagtahimik ng buong paligid. Noong una, hinayaan ko lang ito. Pero sa katagalan nagpasya kong tingnan ang kaganapan sa paligid. At nung maimulat ko na ang aking mga mata, napansin ko na nasa ilalim na pala kami ng lilim ng isang matandang puno. Sobrang dilim na rin sa paligid dahil yung siga na aming ginawa iniwan namin sa lugar kung saan kami unang nagpahinga. Sabi pa ng mga kasama ko, mas maganda na walang liwanag para hindi kami mapansin ng mga nilalang na umaaligid. Nang marinig ko ang tungkol dito, dali-dali akong bumangon. At pagsilay ko sa lolo ko, nakita ko itong tahimik ding nagmamasid sa paligid. Dala ng aking pagtataka, marahan ko itong nilapitan habang mahinahon ako ritong nagwiwika ng, "Lo, ano ang nangyayari?" Nang marinig ito ng lolo ko, bahagya itong napatingin sa akin habang pabulong itong sumasagot ng, May mga aswang, apo. Nasa paligid sila. Kanina pa nila tayo pinagmamasdan. Dahil sa sinabi nito, nakaramdam ako ng matinding pagkabahala para sa aming kaligtasan. Alam ko kasi na hindi biro ang sitwasyon namin, lalo pat ako'y nakatali. Gusto ko silang tulungan noon, ang kaso kahit anong pakiusap ko, walang may balak na makinig.
Ang ginagawa ng mga ito, hindi ako pinapansin na para bang alam na nila kung ano ang kanilang gagawin. Kaya sa galit ko, hinayaan ko sila. Pagbalik ko sa kinaroroonan ng lolo ko, inabisuhan ko ito na huwag magdalawang isip na umalis kung sakali mang hindi naging maganda ang sitwasyon ng paligid. Aalis? Paano ka? Makakatakas ka ba sa lagay mong yan? Kung aalis man ako rito, Apo, sisiguraduhin ko na kasama ka. Hindi niyan kailangan, Lo. Magtiwala kayo sa akin. Walang mangyayaring masama sa katawan ko. Dahil sa sinabi ko, sumang-ayon lang naman ito. Matapos ang aming pag-uusap, tsaka pa lamang ito umalis para puntahan ang aming mga kasama na nakikiramdam sa paligid. Maya-maya pa, bigla kaming natigilan nang may marinig kaming malakas na pagsigaw di kalayuan. Alam ko na umatake na ang mga nilalang, kaya naman hindi na ako umimik pa. At ang ginawa ko, marahang tumikit sa puno para magtago. Iniwasan ko ring magdasal noong mga sandaling yon dahil paniguradong magagalit ang mga aswang na makakarinig at makakaramdam. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nakita ko na ang mga ito. Ilang metro na lang ang layo nito sa amin, kaya yung iba kong kasama napilitan ng tumakbo para iligtas ang mga sarili nila. Kaso lang, di pa man yun nakakalayo, dinagit na ito ng mga aswang hanggang sa maglaho na ito sa karimlan. Nung makita ko ito, napalunok na lamang ako ng laway habang tinitingnan yung pasyenteng nakaratay sa aking tabi. Sa estado nito, mukhang hindi nito naunawaan ang mga nangyayari. Naawa ko sa taong yun, pinuno, pero maging ako man, alam ko na wala rin akong magagawa. Maya-maya pa, dito ko na nakita ang pagkamatay ng iba naming mga kasama. Yung lolo ko, nasipat ko na noong sumiksik sa isang maliit na butas na punong-puno ng mga baging ng makabuhay. Palingon-lingon pa ito sa akin noon na para bang nagsisisi ito kung bakit ako nito iniwan. Pero para sa akin tama lang ang ginawa ng lolo ko dahil wala rin naman itong magagawa para mailigtas kaming lahat. Paglayo nito sa lugar na yon, ito na rin ang naging hudyat upang mamatay ang iba pa naming mga kasamahan na patuloy pa rin sa pakikipaglaban. Pagsibagsakan ng mga ito, agad na tumahimik ang paligid. At ang tanging nakita ko ay yung mga aswang na abala sa panginginain sa labi ng aming mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas. Isa-isa na itong napatingin sa amin. Walang sabi-sabi, bigla nitong sinunggaban ng kasama kong nakaratay sa banig hanggang sa walang habas na itong undaya ng saksak sa katawan. Pinagpira-piraso rin ito ng mga nilalang hanggang sa kumalat ang mga parte ng katawan nito sa paligid. Pagsilay ko naman rito, di lang ako umimik. Basta ang ginawa ko, tahimik lang na nakamasid habang pinag-iisipan ang mga bagay na aking gagawin. Paulit-ulit ko na rin noong kinakausap ang nilalang sa aking kalooban para lamang maligtas kami. Akala ko kinalimutan ako nito, pero ilang segundo pa ang lumipas nang akmang susunggaban ako ng mga aswang. Bigla kong naramdaman ang pangingibabaw nito sa aking katawan. Sa isang kisap mata, nasunog na lang bigla ang taling nakapulupot sa aking mga kamay. Nagsimula na ring mag-iba ang aking mga karga hanggang sa paunti-unti nararamdaman ko na ang aking pagpapalit-anyo. Sa mga sandaling yun, pinuno, matinding takot ang naramdaman ko gawa ng unang beses itong mangyari. Alam ko namang nagpalit-anyo ako, pero hindi ko ito naaalala. Marahil kaya gising ang ulirat ko noon ay dahil sa gustong ipakita ng nilalang sa akin ang kanyang kakayahan. Maya-maya pa, nang maramdaman ng mga aswang ang pagbabago ng aking presensya, kaagad ako nitong nilubayan. Bawat isa hindi makapagsalita, na para bang nakakita ang mga ito ng nilalang na mas masahol pa sa kanila. Pagkaraan ng ilang minuto, bigla na lang nagsalita ang nilalang na nasa kalooban ko. Ano? Akala ko ba kakayanin niyo ang katawang ito? Bakit hindi ninyo ngayon subukan?
Pagkasambit nito ng mga kataga, tanging atungal lang naman ang naisagot ng mga ito. Kampante ang mga nilalang ngayon na makipaglaban sa espiritu, gawa ng nasa mahigit 20 ang bilang ng mga ito. Meron din yung kasamang gabunan, kaya siguro malakas ang loob. Walang sabi-sabi, bigla ko nitong sinugod hanggang sa maramdaman ko na kumikilos na ang katawan ko. Pagsalubong ko sa mga ito, may umusling matalas na buto sa aking kamay na siyang ginamit ng nilalang pangunday sa mga aswang na papalapit. Pagtagos nito sa isang nilalang, agad ko itong tinadyakan hanggang sa tumilapon ito. At sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban ko rito, hindi man lang ito nanalo. Kahit ang gabunan, matinding takot ang naramdaman sa aking mga kamay dahil sa kanyang mga nasilayan. Hindi nagtagal, nang masipat nitong matatalo na ang lahi nila, napilitan na itong lumipad papalayo. Ngunit habang nasa ere ito, may napansin akong isang itim na kadena na binato ng kaliwa kong kamay. At ang kadenang yun pinuno ay agad na pumulupot sa leeg ng gabunan. Paghigpit nito, bigla itong bumaga hanggang sa lamunin na ito ng apoy. At matapos ang pangyayari, tsaka naglaho ang kadenang kadikit na ng aking kamay. Nang mawala na ito, unti-unti na rin akong bumalik sa normal. Paglaho ng nilalang sa aking katawan, nakaramdam ako ng matinding pagod hanggang sa hindi ko na namalayan na ako'y nahimatay na pala. Pagising ko, nadatnan ko ang aking sarili na nakahiga sa likod ng kalabaw. Hila-hila na ako noon ng lolo ko na kahit walang pahinga, patuloy pa rin naglalakad para lamang makarating kami sa lugar ng bugbog. Kinahaponan, dito na namin nakita ang paanan ng bundok kung saan naroon ang bahay ng matandang hinahanap namin. Nung masipat ko ito, matinding tuwa at pagkagalak ang naramdaman ko. Napuno rin ako ng pag-asa dahil sa isip-isip ko, ito na ang sagot sa aking mga problema. Pagdating namin sa bahay na yon, sumalubong sa amin ang isang matandang lalaki na ubod na ng puti ang buhok. May maamo rin itong pagmumuka at kapansin-pansin ang mga karga nitong nakasabit sa kanyang leeg at nakabaon sa kanyang katawan. Paglapit nito sa amin, napansin ko na parang hindi na nito inaalis ang tingin sa akin. Maya-maya pa, kasyual itong nagwika sa lolo ko ng, kahit hindi ninyo sabihin, ramdam ko na malubhana ang sakit na dinadala nito. Manoy, hindi ako mangangako na maibabalik ko siya sa dati. Pero gagawin natin ang lahat. Hindi tayo susuko at patuloy tayong magbabakasakali. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tinapik lang naman ito ang balikat ko, sabay bulong sa akin ng, Ngayon pa lang, maghanda ka na. Dahil yung gamutan natin, medyo mahaba-haba. Matapos nun, tsaka pa lang kami pumasok sa loob ng bahay. Bago kami tuluyang tumuloy, pinahubad nito sa akin sa harapan mismo ng pinto ang lahat ng aking karga. Inalis din ito ang pagmamay-ari kong libreta dahil ayon sa matanda, kabilang ito sa mga bagay na nagpapalakas sa nilalang. Wala man akong ideya sa mga sinasabi nito. Pinili ko na lang maniwala. Oo, pinuno, alam ko naman. Manggagamot ako. Pero kagaya ng iba, may mga bagay din akong hindi pa nalalaman. Palagi rin akong bukas na matuto upang lumawak palalo ang aking kaalaman. Matapos itong ipagawa sa akin, tsaka na kami tumuloy. Bago kami nito kausapin, binigyan muna kami nito ng pagkain at maiinom. Ito rin yung sariling tahanan ng bahay ko. Kapag meron kayong kailangan, huwag kayong magdadalawang isip na humingi. Basta lahat ng nandito, huwag kayong magdadalawang isip. Lalong-lalo ka na, Baltazar. Magmula noong marinig ko ito,
naging komportable na ako sa bahay ng matanda. Pagkaraan ng ilang araw, hindi naging madali ang aking pinagdaanan. Sa mga sandaling yon pinuno, wala akong maayos na kain dahil limitado lang ang mga nirarasyon sa akin. Naniniwala ang manggagamot na kailangan munang pahinain ang katawan ko bago simula ng gamutan. Mas mainam kasi na wala akong lakas upang hindi ito magamit ng aking katawan kapag nalagay na ito sa alanganin. Ganoon ang paniniwala nito na siya namang hindi namin tinutulan. Pagkaraan ng isang linggo, halos mamatay na ako dulot ng matinding gutom. Hindi na rin ako noon nagkakaroon ng maayos na pahinga dahil umaga hanggang gabi, ginagamot ako nito. Alam nyo, kaya hindi ito naging madali ay dahil sa mga bagay na ipinapasok nito sa aking katawan. Marami na ring langis ang ipinapainom sa akin kahit di naman ako nayanggaw. Akala ko nga wala yung kahinatnan, pero pagkaraan ng isang buwan, milagrosong napasuko ito ng matanda. At sa hindi malamang dahilan, parang bigla na lang itong nawala sa aking katawan. 3 araw din itong naglaho, kaya sa isip-isip ko, nakalaya na ako. Ngunit nang malaman ng matanda ang tungkol dito, ito mismo ang nagbigay sa akin ng babala. Kesyo wag akong magpakakampante, masyado pang maaga para magsaya, at kung ano-ano pang mga salita na magbibigay sa akin ng mga katanungan. Dahil sa sinabi nito, hindi ko maiwasang magtanong. Ramdam ko kasi na magaling na ako, kaya naman dinibati ko ang matanda. Pero nang marinig nito ang aking mga sinabi, hindi ito sumang-ayon. Ang sagot pa nito sa akin, Ilang araw ka pa lang na normal tapos sasabihin mo magaling ka na. Huwag kang magsalita na parang marami kang nalalaman. Hindi ka pa nakakalaya. At kagaya ng sinabi ko, habang buhay na itong mananatili sa kaluluwa mo. Ang ginawa ko sa iyo ay para makontrol mo ang espiritu at magamit mo ang kanyang kakayahan. Pero binabalaan kita, huwag kang magpapadaya sa kanya. Sumuko na ito sa akin. Subalit kapag nakahanap ito ng pagkakataon, hindi ito magdadalawang isip. nang marinig ko ito, tsaka ko palang naunawaan ang ibig ilahad ng manggagamot. Matapos ang aming pag-uusap, tsaka ito umalis para tulungan ang lolo ko na maghanda ng hapunan. Kinagabihan pagsapit ng tulugan, maaga pa akong nagpahinga. Medyo nanghihina pa kasi ang katawan ko, kaya bumabawi pa. Ngunit habang nasa kasarapan ako ng pagtulog, narinig ko ang tinig ng espiritu na umiiyak. Hindi ko mawari kung nasaan ito, kaya hinanap ko ito sa loob ng panaginip ko. Matagal ang nangyaring paghahanap, hanggang sa makarating ako sa isang silid kung saan naroon ang batang lalaki na umiiyak. Noong una, inakala kong ordinaryong bata lang ito. Pero pagharap nito sa akin, nakita ko na marami itong pagkakakilanlan. May kakaiba rin itong wangis at anyo, kaya agad kong nakumpirma na hindi ito pangkaraniwan. At makalipas ang ilang minutong pagmamasid ko rito, nakita ko ito na dahan-dahan ng tumayo. Pagharap nito sa kinaroroonan ko, bumungad sa akin ang nanlulumo nitong mga mata. Di na rin ito umiimik habang dahan-dahang naglalakad papalapit. At sa hindi malamang dahilan, bigla na lang ako nitong niyakap habang nagwiwika ng, Tanggap ko nang alipin mo ko. Pero sa sandaling magpabaya ka, papatayin kita. Matapos nitong magsalita, tsaka ito naglaho. At sa sandaling yun pinuno, dito ko na naramdaman ang presensya nito na nag-uumapaw sa kalooban ko. Pakiramdam ko noon, kaya ko nang talunin ang kahit na sino. Kinabukasan, malaki ang nagbago sa lakas ko. Hindi ko rin kailangan pang gumamit ng mga agimat, pero binawi ko pa rin ito. Baka sakaling kakailanganin ko ito sa hinaharap. Nang mapansin naman ng manggagamot na magaling na ako, hindi na ito nagdalawang isip na pauwiin kami ng lolo ko. Bago kami umalis, pinaalalahanan lang kami nito kung sakali mang may maramdaman akong kakaiba sa katawan.
Pagkarinig ko sa sinabi nito, taus-puso ako ritong nagpasalamat. Humingi na rin ako ng tawad dahil sa mga panahong pinagdudahan ko ang kapasidad nito. Wala yun, Baltasar. Basta ako masaya ko para sa iyo. Salamat din at hanggang sa dulo. Kahit may pagdududa ka, hindi ka bumitaw. Mag-iingat ka na sa susunod, ha? Dahil ang swerte ay madalang lang dumaan sa ating buhay. Maraming salamat ho. Hindi ko makakalimutan ang tulong niyo sa amin. Huwag ho kayong mag-alala. Kapag may panahon kami, bibisita kami rito. Mag-iingat ho sana kayo. Dasal ko ang araw-araw ninyong kaligtasan. Pagkatapos ng aming usapan, tsaka na kami umalis. Ilang oras ang lumipas, malayo na kami sa bahay ng matanda. Malapit na rin kami sa lugar kung saan nalipol ang aming mga kasama. Ayaw na sanang dumaan ng lolo ko sa lugar na yon, pero nagpumilit pa rin ako. Kaya kahit may pag-aalangan ito, wala itong nagawa kundi ang sumunod. Ang tanging ginawa na lang nito, ihanda ang kanyang sarili para sa mga posibleng labanang mangyayari. Yun nga lang, pagtungtong ng gabi, walang kahit isang nilalang ang nangahas na lumapit sa amin. May mga nararamdaman naman kami pero hindi ito gaanong lumalapit. Nasa malayo ang mga ito habang tahimik na nagmamasid. Buong gabi kami nitong pinakiramdaman at sa awa naman ng Diyos, walang nangyaring hindi kaaya-aya. Kinabukasan nun, naipagpatuloy namin ng mapayapa ang aming paglalakbay. Ngunit habang papalabas kami, may lumapit sa aming lalaki na alam kong may dugo ng aswang. Nakayuko ito, tapos kapansin-pansin ang takot nito. Sa pagkagulat ko, tinitigan ko ito ng masama hanggang sa mapansin ko ang panginginig ng buo nitong katawan. Ano ang kailangan mo? Kung meron kang binabalak na hindi maganda, mas mainam na umalis ka na dahil kinasusuklaman ko na makita ang uri mo. Nang marinig ito ng lalaki, bigla itong umiyak. Walang sabi-sabay lumuhod ito sa aking harapan, kasabay ng pag-uwika nito ng may buong pagmamakaawa. Wala akong masamang binabalak sa iyo at sa lolo mo. Kaya ako na parito. Dahil gusto kong magmakaawa sa iyo. Pakiusap, ibigay mo sa amin ang lugar na ito. Marami kaming nag-aagawan sa lugar na ito. Pero sa lahat ng lahing narito, kami ang nauna at orihinal ditong tumira. Gusto ko sanang balutan mo ng presensya ang batong ito. Sa gayong paraan, kikilalanin nila ang aming pangalan. Nang marinig ko ito, hindi ako nagdalawang isip na sumagot. At ano naman ang benepisyong makukuha ko sa pagtulong sa inyo? Matutulungan niyo rin ba ako sa problema ko? Oo, matutulungan ka namin. Magmula sa araw na ito, nakikisilong na kami sa kapangyarihan mo. At anumang oras pwede mo na kaming matawag kung ito'y kailangan mo. Heto, sumipo lang ho kayo dyan. At darating kami. Dahil sa sinabi nito, di ako nagdalawang isip na lapatan ang bato ng aking presensya. Wala akong ideya kung sino ito, pero yun ang unang nilalang na humingi sa akin ng tulong. Kaya naman kahit malabo sa akin ang katotohanan, buong pagkagalak ko itong tinulungan. At magmula noon pinuno, dumami ng dumami ang hawak kong aswang. Di ko naman ito ginagamit sa pansarili kong kapakanan dahil sa meron din naman akong pinagkakaabalahan. At kahit ganoon ang tangan ko, nakakatulong pa rin ako sa kapwa ko tao. Kapag nanggagamot, aral ng kanin ang gamit ko. At kapag may nare-resolbang problema, kapangyarihan ng kaliwa ang aking sinasandigan. Sa pamamagitan nito, hindi ako kayang talunin ng kahit na sino. At sa ilang dekadang alipin ko ang espiritu, marami na akong pinatumbang kalaban. Mangilan-ngilan sa mga personalidad na yon ay ang mga kapwa ko antingerong mapanlamang sa kapwa. Nangaabuso rin ito ng ibang tao, kaya wala akong magagawa kundi ang paslangin sila.
Hindi ako mahilig magbigay ng ikalawang pagkakataon. Kaya kapag may nagkakasala, agad ko itong pinapatawan ng kamatayan. Masama na kung masama. Ang importante ay ginagamit ko ang kasamaan sa kabutihan. Naniniwala ako, pinuno, na ang mga katulad ko ay hindi nagkakamali sa aming mga desisyon. Lahat ng nangyayari sa amin ay pinag-iisipan namin ito ng ilang ulit bago namin to gawin. Kaya mga karumal-dumal na insidenteng may kaugnayan ang mga antingero ay masasabing sinadya talaga nila ito at dapat lamang na ito ay maparusahan. Iyon ang paninindigan ko na sa katagalan ay kinilala ng marami. Sa paglipas ng mga taon at dekada, namuhay kami ng lolo ko ng normal. Wala kaming luho sa katawan at lahat ng aming pinaghihirapan ay napapakinabangan ng husto. Marami na rin kaming nakilala noon at hindi man sa pagmamayabang, nare-respeto at hinahangaan na rin ako ng mga tao. Kaya naman kahit simple ang pamumuhay, medyo marangya ang pakiramdam ko. Alam kasi ng mga ito ang karakas ko dahil marami na akong napatunayan sa kanila. Ilang beses na rin nilang nakita kung papaano ako pumatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Madalas kapag nakakapas lang ako, isinasabit ko ito sa daang malapit sa baryo na siya namang bumuhay sa alias ko. At dahil sa ginawa kong yun, hindi na nagtangka ang mga nilalang na manalasa sa baryo. Bumaba rin ng husto ang bilang ng mga namamatay dahil sa mga karunungan at sumpa ng mga ito. At sa maniwala man kayo o hindi, nadagdagan ko pa ng 2 dekada ang buhay ng lolo kong itinuring ko ng ama. Mas nauna pang ang mamatay dito ang mga totoo kong magulang, dulot ng karamdaman. Samantalang kami ng lolo ko, walang naging problema sa kalusugan. Lahat normal, kaya walang araw na hindi panatag ang puso ko. Pero sa kabila ng lahat ng yan, hindi ko pa rin nadaya ang sumpa ng kamatayan. Nung pumanaw ang lolo ko, muntik na akong mapariwara. Nagalit ako nun sa mundo, kaya gabi-gabi gumagala ako para pumatay ng kahit na sino. Hindi ko ito kagustuhan, kaya naman para makaiwas, nagpasya akong magpakalayo ng ilang buwan. Dito ko na noon nalaman na ang nangyari pa lang yun sa akin ay kagustuhan ng nilalang na tumira sa aking katawan. At sa puntong yon, tsaka ko palang naunawaan na kapag mataas ang emosyon ko, nagkakaroon ito ng kapangyarihan. Kaya para maituwid ang aking mga pagkakamali, naging mahinahon ako sa lahat ng oras. Magmula noon, hindi na ito nakapangibabaw sa aking wisyo. At hanggang sa ngayon, pinuno, wala na itong kapangyarihan para tutulan ako. Ngayong pangkasalukuyan, namumuhay pa rin ako bilang isang simpleng albularyo. Bumalik ako sa tahanan ng lolo ko para ipagpatuloy doon ang aking mga nasimulan. Marami man ang nangyari sa buhay ko, hindi ako nito pinagbago, kundi ay pinatalino. Ang talino kong nakuha sa karanasan ng ginamit ko upang malagpasan ang lahat ng pagsubok na merong kaugnayan sa alipin kong espiritu. Dahil dito, kung kaya't magtatatlong dekada na itong hindi nakakalabas sa aking katawan. Sa paglipas ng panahon, nakagawa ko ng paraan kung papaano ito maikukulong. Ito na rin ang naging daan upang makakuha ako ng karagdagang kapangyarihan. Sa pamamagitan nito, pinuno, napaunlad ko pa ng husto ang aking mga mutya at agimat. Dahil dito, kung kaya't maraming mga antingero ang humanga sa kakayahan ko. Ito, pinuno, tawag lang ha. Yung iba ang tawag sa akin ng mga antingero, manggagamot, mga gabunan, aswang, ay ang kanilang natatanging dibino sa Agusan del Norte.